Okay, so guys, log in kayo doon sa inyong YouTube account and then click the YouTube Studio. Okay, pagka nasa YouTube Studio ka na, shrink, tagal, ayun. Okay, so click the videos dun sa left side ng screen. So, dapat ito kapag naka-desktop mode kayo and then edit, click nyo lang yung video na gusto nyo i-edit. Click nyo yung parang pencil na yung kanina. Okay, so ito nga yung napili ko na ano. And then, di ba katabi ng under ng video details, yung more options. Tapos, bubuksan niya yung language sa may bandang baba. Sundan nyo lang yung ina-arrow ko dyan. Okay, and click the language, that's English. Okay, and click the English by YouTube, automatic, pero i-edit nyo siya. Ayan. Okay. So, ito na nga siya, and then click the edit button sa top right. So guys, bago tayo magpatuloy, don't forget to subscribe and comment down below kung meron po kayong mga suggestion. And disclaimer lang po, hindi po ako eksperto. Sinishare ko lang po sa inyo kung ano po yung mga na-explore ko dito sa YouTube. Okay? So, again, intro muna. 1, 2, 3, come on! Okay, so ito na. Once you click the edit button, ayan naman, sa left side, makikita niyo po siya agad na meron na siyang mga translations. Okay, so ito po, i-edit nyo na lang. Kasi kung hindi po siya i-edit, kung ano po yung nakalagay dyan, yun ang makikita nyo doon sa video ninyo kapag pinilagyan ng manonood ninyo ng subtitle. Okay? Kasi sabi ko nga sa inyo dun sa previous video, meron pang mga ibang word na hindi natatranslate si YouTube. So, kailangan i-edit mo talaga siya. Yun. Okay. So, yan. Yung mga timings, makikita nyo naman on the side. Yung time. Okay. Kung saan siya papasok. Okay. So, pwede nyo naman kasi siyang i-play. Pwede nyo siyang i-play para at least malaman nyo kung tama yung sinasabi ninyo dun sa video, dun sa pagkakatranslate, tsaka pagpasok ng subtitle niya. Okay. Yan. So, pwede rin kayong mag-add ng tab para kung let's say gusto nyo masyadong mahaba yung previous na subtitle, i-add nyo siya dyan sa gitna. Okay. Ika-cut nyo lang siya. So, explore nyo lang din siya. Okay? And, bago tayo magpatuloy ulit, again, don't forget to subscribe. At kung bago ka pa lang sa channel ko, click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Okay? Maraming pa po tayong i-upload ng mga tutorials, travel vlogs. Okay, going back. Ayan, edit nyo na siya. Ayan. Madali lang naman siya. Tsaka, maganda rin na merong subtitle yung video ninyo para at least yung iba na nasa ibang bansa na hindi po makaintindi ng Tagalog, pagka nilagyan nila ng subtitle, mas maiintindihan nila yung video ninyo. Syempre, the more na makakakita ng video ninyo, the more views, the more watch hours. Okay, na kailangan natin para mag-monetize sa ating channel. Okay. Yan. Ganyan lang po siya kadali. Okay. So, minsan ako, ang ginagawa ko, kung ano yung correction dun sa sinabi ko dun sa video, ini-edit ko na siya doon sa mismong subtitle. Okay. Para at least tama na yung nasasabi ko. Ayan. So, by the way, guys,
Kapag nalagyan nyo na po ito ng subtitle, kapag na-edit nyo na siya, makakakita kayo ulit dun sa video ninyo sa ilalim nun ng CC. So, huwag kayong matense kapag nung pagkakatense ko. Panoorin nyo po yung isang video ko tungkol doon sa CC under the title. Okay? So, may connection po yun dito sa video na to na ginagawa ko. Okay. So, napakadali lang niyang i-edit. Yan, diba? Nakikita nyo, napakadali lang talaga. Tapos, yun, tanggalin nyo na yung mga unwanted words na nandyan, yung maling translation, para tama na for future references. Okay, diba? May Panasonic pa dyan. Aan natin si Panasonic. Wala naman ako sinabing Panasonic dun sa video ko. Diba? Ayan. Para tama na lahat. Okay. Hindi man perfect, pero at least, diba, may nagawa kang tama or naitama mo siya. Okay. And yun, click mo yung plus. Kapag let's say may i-add kang portion, medyo i-adjust mo lang siya. Yan, yung sa red line na yan, move mo lang siya dyan. Okay. Para makapag-add ka. Yan, i-add mo siya. Tapos, ganun lang ulit. Ipi-play mo lang siya ulit para malaman mo kung tama talaga yung timings niya doon sa video, tsaka doon sa translation. Okay. Para hindi naman yung nagpapaalam ka na sa video, si translation mo nag-i-explain pa rin. Okay. So, once matapos ka na dyan, masatisfy ka na dun sa ginawa mong translation, i-check mo na lang siya ulit. Tapos, tsaka mo siya i-save. Ayan, save changes. Okay. And then, set the video language. So, the original video language, dapat pala is Filipino. Tapos, iyan mo siya to English. Okay. Ayan, Tagalog to English. Kasi yung original na language ng video mo, Tagalog. Okay. And set mo lang siya. Reviewin mo na siya. Kung hindi ka satisfied, ulitin mo lang siya ulit bago mo siya i-upload. Or, bago mo siya i-save ulit. Pwede mo naman siya kasing balikan. Pwede mo naman siyang i-edit. Ayun. So again guys, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. So kung nagustuhan nyo po yung video, click mo na yan, click mo na yung like button na yan, and comment down below kung meron kang mga suggestion, reaction, violent reaction, or request. Sana request. Okay. So, sa abot ng makakaya ko, gagawin ko po. Okay, thank you very much for watching, guys. So, ayan na, tapos na po yung pag-i-edit natin ng subtitle para dito. Okay. And, success na siya. Okay. So, yung video, ayan po.